kaganapan dito sa department store na pinasukan namin. So dito sa Max. So andun si Kuya Tuning yun, si Kuya Tuning yun. So ngayon mantingin-tingin tayo kung anong pwede nating mabili. Ayun guys, may mga pants sila. Yan, maganda rin to ang design, oh. Yan, 2,750 KD. So nasa mga ano to, 300 plus sa atin. So shorts, ito may mga t-shirts. Ay ganda rin yung design na may mga simple lang pa. Yan, mga pantalon. Yan, ganda nito. Mga shoes lang. Maganda na siya, mayroon siyang belt kasama. Ha? Polo shirt na to. Maganda, simple lang. Iba siya, ibang kulay. Ayun, ibang kulay. Maganda, simple lang yung design. Ayan, oh. Ito sa mga mahilig mag-jogging pants. So, ito 5KD 500 daw. Ang presyo na. 5KD 500. Mahilig mag-jogging pants dyan. Sa mga mahilig mag-jogging pants, ito po yun. At sa mga mahilig din naman mag-jacket, may jacket din po sila. Simple lang ang jacket, pero maganda ang design. Casual jacket, 8KD to 50. Ayun, 8KD to 50. So nasa mga ano siya, 1,000 na higit sa peso. Ito mayroon din yung mga pantalon. Ganda rin siya. Yan. Ganda rin itong design na ito. Hindi ah. Mga ano din pala sila kuya, oh. Relo. Magkano kaya to? May relo din pala sila dito. 3KD 500 yung watch nila. Hindi na ako marunong bumalik. Ayun, mga bag. Magkano bag nila dito? $4KD 500. 4KD 500. Leader. May leader din sila. Ang leader nila ay 5KD. Yan. Sa shoes naman. Simple lang, marami. Ito, jacket. Mga mahilig magmotor dyan. Ito. Marami din silang mayroon din pala silang headset dito. Kaya ito headset na to. 3KD 500 ang isa. Pwede siya sa mobile. Ayan, pwede siya sa mobile, tablet, laptop. Ayan. Water bottle. Ayun, maganda rin itong water bottle na ito.
Bakit hindi shirt ang design? Ganda rin to. Mga pantalon na to. Pantalon. Yan mga pantalon. Lalaki pantalon. Mga jogger type. Yan, jogger type yan.